Sa puso ng Cordillera, matatagpuan ang lugar na may likas na kagandahan, saganang kasaysayan at kultura na nananatiling buhay hanggang ngayon. Tanyag sa lugar na ito ang mga destinasyong tiyak na tatatak sa inyong puso at isipan. Tayo na tuklasin ang pamanang pinagtibay ng panahon at kalikasan dito sa Sagada Mountain Province. Madalas pasyalan sa Sagada ang iba't ibang mga kuweba, bundok at iba pang lugar na nag-aalok ng adventure at thrilling challenges na hinahanap-hanap ng mga bisita. At ngayon, kumasa ang aming team sa pagbisita sa isa sa mga bukod-tanging kuweba sa bayan, ang Balangagan Cave. Kilala rin ang kuwebang ito bilang Marcos Cave noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. At tulad din ng ibang mga kuweba, mayroon itong mga mineral formations gaya ng stalagmites, stalactites, column o ang nagsalubong na stalagmites at stalactites at marami pang iba. Kaakibat din ng adventure namin ito ang mga pagsubok na kailangang daanan sa loob ng kuweba. Kaya naman, kinailangan na pagsuotin kami ng flashlight at nagsagawa rin ng safety briefing. Ti bato ijay uneg limestones dagitoy that nagalis kakaro iti base na nagalis ngem jay wall na mat na kaspang iso nga nasakit iti kwa no usaron iti imima iso nga no agegem pakas jay hangkayo nga kaskas jay kakaro no ada gaminda mino nadakkel da jay kwadang iti usaran da ket makasgasan da ita ngem jay baba nagalis pag naijay waden stance benjonis basit and then ima jay sango no hanyo nga kaya nga nakatakder mabalin mo tumugaw jay ugot ti agpagna no punasan nyo tan nalinis si dalan tayo. Solid North, ilang minuto pa lang na pumasok kami dito sa may Balangagan Cave at marami na kaming dinaan ng mga talagang challenging na pasukan dito sa cave na ito at hindi ko isa ito sa mga pinakamahirap na dadaanan pero lagi pa ring abiso ng mga tour guide natin is safety first at lagi nating bantayan yung ulo natin dahil may mga portions or may mga parts dito na talagang delikado kung hindi tayo nag-iingat. Ilang minuto pa lang na nasa loob kami ng kuweba, marami na kaming nakitang mga kakaibang natural formations. Tulad na lamang nito na tila isang engrandeng chandelier. At ito naman na tila galamay ng isang pugita. Talaga namang mapapamangha ka sa kakayahan ng inang kalikasan. At dahil sa dami na rin ng mga turistang bumibisita sa lugar, kitang-kita na rin kung paano nito naapektuhan ang likas na anyo ng mga bato. Nakakalungkot mang isipin na kahit anong paalala ng mga tour guide sa do's and don'ts tuwing namamasyal sa kuweba, may mga bisita pa ring hindi ito sinusunod. Kaya naman nag-implementa ng mga kautusan ang lokal na gobyerno ng Sagada maging ng mga programa sa pagpapanatili ng kalinisan sa mga pasyalan na madalas puntahan. Dito sa Southern Sagada na kung minsan ang ginagawa namin sa mga guides dito, mayroon kaming clean up drive na buwan-buwan para mapanatiling malinis ang ating mga tourist spots. Sa aming patuloy na paglalakad sa Balangagan, sa wakas ay narating na rin namin ang isa sa mga pakay naming bisitahin. Ang mga kabaong ng mga yumao, matagal na panahon na ang nakalilipas. Yung interpretation niya, galing tayo sa mother's womb.
naka-fetal position. Kaya pagka mamamatay, babalik sa Mother Earth in the same position. Sa kultura ng mga Isagada, isa ang mga kuweba bilang sagradong libingan noon kung saan inilalagay ang mga pumanaw na elders sa lugar. Isa rin sa aming nadiskubre ang 2 banga sa itaas ng kuweba. Kwento ng aming tour guide, dito raw isinisilid noon ang mga namayapang sanggol na kabilang sa mga mayayamang pamilya. Isa raw itong sagisag noon sa antas ng katayuan sa lipunan. Sinagidak ah! Sa paglalakbay na ito, lubos naming naintindihan kung gaano pinapahalagahan ng mga taga-Sagada ang lahat ng mga puok pasyalan sa kanilang bayan. Mga ka-Solid North, makalipas nga ang 1 oras na paglilibot natin dito sa cave na ito ay talagang masasabi kong kakaiba yung experience na naranasan ko dito dahil maliban lang sa adventure, yung thrill or yung challenge na meron sa cave na ito, ay meron din tayong matututunang mga cultural history at malalaman din natin yung kwento sa ilalim ng cave na ito. Hindi lang kasi turismo ang itinataguyod ng Sagada, kundi pati ang kanilang ekonomiya, kabuhayan, tradisyon, kaugalian at likas na yaman na dito lang din matatagpuan. Ang trabaho lang ng mga taga rito is farming talaga. Nung taon-taon na discover na yung ng tourism. So nakita ng tao na mas malaki pala ang naitutulong ng turismo talaga dito sa bayan ng Sagada. Sa kabila ng modernisasyon, nananatili pa ring matatag at nagkakaisa ang Sagada, isang lugar na ehemplo kung paano natin dapat pangalagaan ang natitira pang pamana ng panahon at kalikasan. Sandy Salvacio, Balita, Solid North.